So, good morning class! Miss Apple here. Ito si Miss Apple. Siya yung audience ko ngayon. Kasi mahirap magtuturo sa camera. Napakahirap magturo sa camera. So, nandito si Miss Apple para tabangan ako. So, ano tabangan? So, anyway guys, college algebra, yung orientation kahapon, okay na yun. So, any questions, post lang sa comments below. Ipo-post natin itong video na to sa CLS, hindi, sa Google Classroom. So, pwede nyo i-download or titignan nyo sa YouTube, guys. So, first topic natin is the sets of real numbers. So, before tayo magdadaan sa set of real numbers, orientation lang muna sa algebra. By definition, ang algebra ay arithmetic lang. So, ano ba yung arithmetic? Addition, subtraction, multiplication, division. Yun lang. Parang ganito lang. 2 plus 5, 8 times 9, 43 minus 18. So, parang ganyan. 36 divided by 4. 7 divided by 3. Tama ba, Miss Apple? Yes, sir. Nice. So, kaso sa algebra, ganito ang mangyayari. Nga ni may tabo. Meron tayong tinatawag na unknowns. So, yung hindi natin alam. Yung mga unknowns, so, sinustore natin yan. Sinustore. Tama ba, Miss Apple? Ginastore na to ato ang unknowns sa variables. For example, x plus y. So, meron tayong variable x, meron tayong variable y, pero hindi natin alam yung value niya. Pero, alam natin kung paano siya i-manipulate. Di ba, Miss Apple? Yes, sir. So, si Miss Apple nagbabasa sa trigonometry. Alam niyo ba yung trigonometry? Yun yung hi, Miss Ruth. Si Miss Ruth. So, sa Block B, si Miss Ruth, ito yung picture niyo. Hi, Miss Ruth. Hi. So, unknowns. So, x plus y equals to, parang ganyan, or x squared plus y squared, parang ganito. Something ganyan. So, manipulations lang lahat na gagawin natin. Okay. Set. A set. So, a set is a collection of objects. And the objects in a set is called elements. So, ganito ang notation ng set. So, set A is equal to element 1, 2, 3, 4, 5. So, ito, tawag nito elements. So, pansin nyo sa penmanship ko, guys, sa form of art. So, napakaganda ng penmanship ko. Walang mag-disagree dyan. So, ganito ang set notation. Pwede na rin natin isulat ang set na ganito. X such that x is a natural number less than 6, di ba? 1, 2, 3, 4, 5 less than 6. So, sir, ano yung natural number? So, ang natural number positive whole integers, whole number, integers positive. So, yung negative, tawag yun, negative integers. So, ang other term ng natural numbers is positive integers. Or, pwede nyo isulat ang ganito na notation into the set of all x such that x is a natural number kulang less than 6. Yun lang ang basic ng sets. Okay, Miss Ruth. Okay.
Check niyo yung online class ni Miss Ruth mamaya. So, meron ding sets na ano yung tawag? Sets na operations. So for example, ito, the union of two sets denoted the union. So mag-join together sila, union. Iba rin yung ito magigisa ka. Iba rin yun po, di ba? Yung magigisa ka, may garlic, tsaka union. Okay. Weird. Mabuti yung nasa example dito kasi medyo weird kapag ako lang nag-joke sa sarili ko. So, for example, set A is defined as ganito. Element niya 1, 2, 3, 4, 5, 6. Set B, 7, 8, 9, then 6. So, kapag i-join together natin siya, ang tawag doon, union. So, A union of B is equal to 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9. Or, lahat ng elements kinumbine together. Union. So, intersection. Intersection of a set. So, ang definition ng intersection, ang element dito, for example, sa set A, anong common element nilang dalawa? 6, sir! Nice! So, ang intersection nilang dalawa, element number 6. Okay lang ba? Any questions? Questions? Wala, sir! Nice. So, if every element of a set A is also an element of set B, or then A, B is a subset of A. So for example, merong set na, for example, set A, 7, 8, 2, 9, 11. Set B, 8 of 9. So, ang element ni B, 8 of 9, nag-exist sa element ni A. So, by definition, si B is a subset of A. Sets of real numbers. Yun. Questions? Wala, sir. Wala, sir! Dalawang wala. So, kung meron kayong clarification, comment below lang sa student insights or student questions sa Google Classroom. Okay? Babush! Okay. 8 minutes lang.